morning mga karadyo Oragon, aldaw gunyaning Lunes. Kaya nandito na naman po ang inyong lingkod, si Sueco Catanduanes, spokesperson Miss Lawrence Rojas. Good morning sa gabos na listener kan Radio Oragon, sa gabos niya tong mga kaisla na naka-tune in sa Radio Oragon. Magandang umaga. Kumusta ang ating mga paratsenda dyan sa Virac Public Market? Kumusta ang ating bentahan? Oy, kagabi pa ha, ulan ng ulan. Kahapon pa, ulan ng ulan. Kapag ba ulan ng ulan, apektado ba ang ating mga negosyo? Anong klaseng negosyo po ba ang apektado kapag ulan ng ulan? At kapag araw ng linggo at ulan ng ulan, nakakatamad lumabas. Pero kapag araw ng Lunes, kahit ulan ng ulan pa yan, kailangan pa rin pumasok tayo sa ating mga trabaho at kailangan magbukas ng ating mga negosyo. Good morning dyan sa Catanduanes Bazaar and Supermart sa nagagandahang sales lady. And sa laging nakatutok sa Radio Oragon, magandang umaga, Mayor Pusoy Sarmiento. And good morning din kay Nanay Zenny Bagadyong ng Barangay Rawis na tutok sa Radio Oragon. And salamat James sa kape. Iinom tayo ng kape mga ka-Radio Oragon, ano? Dahil medyo malamig ba? Parang December ngayon ha. Summer po ngayon pero umuulan pa rin sa atin. And sa laging pagod na pagod mag house to house pero tutok na tutok pa rin sa Radio Oragon, PBM Sunny Francisco, good morning. Sa hindi pa rin tapos mag house to house, si Konsehal Hazel Isidoro. Magandang umaga, laging nakatune in sila sa Radio Oragon. And sa Amenya Beach Resort, magandang umaga kay Ate Irene at lahat ng ate natin dyan sa Amenya. Magandang umaga. Yung tisay dyan na, ano na nga pangalan ni ate? Ang ganda niya. Siyempre marami po tayong pag-uusapan ngayon sa ating programa. Pero bago po yan mga kaisla, atin po munang puntahan itong Marinawa, Bato Catanduanes at alamin natin kung kumusta na ang supply ng kuryente ng Sueco, ng SunWest Water and Electric Company Incorporated. Naman natin yan, hindi tayo nagkukulang ng supply ng kuryente at lagi pa po tayong may reserve power kahit even during the peak hours. Yan po ang kagandahan sa Sueco dahil ang Sueco po ay hindi nagpapabaya sa inyo. At uulitin ko na naman po sa tuwing magkakaroon ng power interruption, wag natin pong sasabihin na kulang ang supply ng kuryente. Dahil ang nagsusupply po ang Sueco. Kapag nagkakaroon po ng brownout or power interruption, ang dahilan po ay ang distribution line. Ang ibig sabihin po niyan, ang may problema ang linya. At hindi po ang power supply or ang supply ng kuryente. Ay siya, sige mga ka-Radio Oragon at ako ay tatakbo papunta ng Marinawa para malaman natin kung kumusta na ang supply ng kuryente na nanggagaling sa Sueco papunta sa inyong mga member consumers, papunta sa ating lahat. Narito na tayo ngayon. Inabot na po natin ang Marinawa, ang power station namin. Naroon po ang aming mga power generator pala, hindi generation. Ano po?
At ngayong araw na ito at ngayong oras na ito, mga ka-Radio Oragon, mga ka-isla, ang total power demand po ng buong Catanduanes ay umaabot sa 9,856 kilowatt. Ito po yung kuryente na ginagamit ninyo ngayon at kuryenteng kaya ninyo lamang gamitin sa mga oras na ito at sa petsang ito. Pero meron pa po itong pagbabago maya-maya kapag peak hours, pero wag po kayong mag-alala. Dahil ang kaya pong i-supply sa inyo na kuryente na nanggagaling sa Sueco ay umaabot sa 12,520 kilowatt. Kaya po may total reserve power tayo na almost 3,864 kilowatt. Nangangahulugan po mga ka-Radio Oragon, mga ka-isla, na supisyente po ang supply ng kuryente na nanggagaling sa Sueco. Din tayong total power reserve na nanggagaling sa National Power Corporation at ito po ay 8,400 kilowatt. Pero po gagamitin lamang natin ito for emergency purposes. Naka-ready lamang po ang NPC. Kaya meron tayong total power available na 22,120 kilowatt at meron tayong total reserve power na 12,264 kilowatt sa pangkalahatan na po ito. Ibig sabihin po niyan, mga ka-isla, wala po tayong problema sa supply ng kuryente. Kung magkakaroon man po ng power interruption, hintayin po natin ang power advisory na ilalabas or i-release ng First Catanduanes Electric Cooperative sa kanilang Facebook page at nang malaman natin kung ano po ang dahilan ng power interruption. Kapag po Monday, kailangan po lagi tayong good vibes, kailangan po lagi tayong masaya kahit may kalungkutan. Sa kabila ng kalungkutan, kailangan mesaya pa rin. Dahil sa araw ng Lunes, kapag sinimula ng nakasimangot, hanggang Biyernes yan. Totoo po ba yan? Katulad po ng naipangako ko sa inyo last week, ang sabi ko po sa inyo, i-discuss ko ito. Yung patungkol ito sa mga household plastics. Pero bago po yan, dito na muna tayo sa ating mga balita. Dito po sa balitang enerhiya, meron pong isang kumpanya sa ibang lugar. Hindi po ito dito sa atin sa Pilipinas na nagkakaroon po sila or gumawa sila ng tubig. Pero hindi po nangailangan ng anong tawag dito? Hindi nangailangan ng ano ba yung mga sources natin ng water? Hindi nag-drilling, hindi po sila kumuha sa bundok ng tubig. Ang tubig po ang pinaka-problema natin dito sa atin sa bansang Pilipinas sa tuwing eto na po, darating ang summer season. Pero po sa bansang Africa ay laging ang problema talaga doon ay water. Dito sa atin sa Pilipinas, ang problema natin tubig. Ano po yung ginagamit natin sa ating power, sa ating enerhiya para magkaroon po tayo ng kuryente? Ano po ang ating sources? Di ba po meron tayong hydropower plant, ang Sueco, at meron tayong mga power generator. So ang tubig po talaga ang buhay natin. Ang tubig ang pinaka-pangunahing kailangan natin. You baby are so sexy. You baby are so... Pero sa isang lugar na ito, mga ka-Radio Oragon, ang pinagkukuhanan nila ng tubig ay air and sunlight lamang. Air and sunlight.
ay naging potable water as an unlimited resource. As a sustainable development goal that keeps the benefit flowing. Baby, I'm looking for sexy mind. Ano po yung kanilang ginawa kung bakit po sila nagkaroon ng tubig na nagmumula sa air lang at sunlight? Ano po, si Haring Araw lamang at hangin, doon sila kumuha ng tubig. Potable water. Sources hydro panels have already found homes in 52 countries. Sa 52 pa lang bansa mga kaisla, meron na ganitong tinatawag na hydro panels. Girls and women spend an average of 200 million hours daily collecting water. That was the main motivation of our company. Women shouldn't have to hold water anymore. Ano po ang kanilang ginawa? The hydro panel is a boon for people with poor access to clean drinking water who have to trudge for hours to fetch it and don't have access to a reliable energy source. Ito po ang tinatawag na hydro panel. What we're doing inside our machine pala, ginagamitan pala ito ng machine, is causing passive condensation and using efficient means to collect that water. The hydro panel comprises a traditional solar panel that powers the whole system. Flanking that on either side are these two black or dark rectangles we call solar thermal panels that makes in as much thermal energy as possible. Ginagamitan pala itong solar panel mga ka-Radio Oragon, kaya tinawag na hydro panel. Itong pinagkukuhanan nila ng tubig. Yung sa Ako Bicol Party List naman, dito alam nyo sa Radio Oragon may programa itong Ako Bicol Party List at naroon tayo, mga ka-Radio Oragon, nakita natin or narinig natin yung explanation ng water system level 2. Merong tangke, merong isang tangke, dalawang tangke, magkakaroon na nga ng 3 tangke sa water system level 3 nila at ginagamitan din yon ng solar panel. Eto rin sa hydro panel, meron ding solar panel na ginagamit. So, doon sa programa ng Ako Bicol Party List sa water system level 2 and 3, merong solar panel na gumagana doon, papunta doon sa tangke at yung tangke na mismo ang maglalabas ng tubig inumin at yung tubig na panghugas lamang or panglaba, yung isa tubig na pang-inom, tubig inumin. Dito naman sa hydro panel na ito, ang kinukuha talaga dito from air and sunlight is yung tubig mismo na inumin. Ginagamitan pala ito ng solar. Yung machine nila ang gamit solar at yun na mismo ang nagko-contribute, doon na mismo kinukuha yung tubig. Ang galing mga ka-Radio Oragon. This cooler ambient air is laden with water vapor which condenses into liquid water. And this liquid water is collected on a hygroscopic proprietary material inside the machine. The material allows for water molecules to pass through the membrane. Galing pala nito, yung liquid water na kinokolekta doon sa hydroscopic proprietary material sa loob ng makina. So makina talaga ang gumagana doon from solar panel. Ang nagpapagana doon sa makina yung solar. So doon na pala nag-iipon ng water. Water vapor which condenses into liquid.
We can have these panels installed in a polluted environment and still get just pure water from the point of condensation. Water that's condensed is super pure. It's essentially double distilled to the point where you wouldn't necessarily want to drink it. At ilang litro naman po ang nakukuha doon? It depends on the weather because we're a solar product, we need to have the sun to be able to power the system. But relative humidity will fluctuate dramatically anywhere on any given day, which means we can have days where we're making a lot and have days we're making a lot less. You baby. So nakadepende po pala mga ka-Radio Oragon doon sa weather. Kung depende sa init. Oh, nakadepende pala doon ang kanilang tubig. Ang galing, Pero dito sa atin naman sa Catanduanes, ang ginagamitan natin ng solar power, pwede rin sa residential natin. May mga residente na ditong gumagamit ng solar panel. Pero alam nyo mga ka-Radio Oragon, ganun po talaga may kaakibat na kalakihang gastos yan. Siguro, if I am not mistaken, more than 200,000 ang inyong gagastusin kung talagang ang gusto nyo, yung buong bahay ninyo, buong lahat ng mga gamit ninyo, appliances ninyo sa loob ng bahay ay gagamitan ninyo ng solar power, solar panel. Pero itong naging programa ng Ako Bicol, isang panel lang ata ito Meron na kayong tubig. Dito naman sa hydro panel na itong tinatawag na anong bansa ba? Anong bansa ba ang meron ng mga ganito? Dito sa atin sa Pilipinas wala pa mga ka-Radio Oragon, pero baka sa mga susunod na siglo, 'di ba? Sa mga susunod na siglo magkaroon din tayo nito. Sexy. You baby are so fun. You baby are so sexy. Baby you are so nice. You baby At dito naman sa atin sa Catanduanes, marami tayong resources ng tubig, Kung tutuusin ka, napakayaman natin sa tubig. Kapag tuwing summer season, marami tayong napupuntahang mga ilog, rivers, para doon tayo maglaba, mapagkuhanan ng tubig. Kung wala tayong tubig dito sa atin sa sentro, pumupunta tayo doon sa ating mga ilog. Dito lang sa atin sa Virac, maraming mga ilog dito na pwedeng palikuran natin, pwedeng pagliguan natin, paglabahan. So, sa tubig, hindi naman tayo masyadong namumroblema. Sa supply ng kuryente, ganun din. Wala rin tayong problema sa supply ng kuryente dahil ang Suweco ay laging sapat pa rin naman ang supply sa atin. Ito lang ating mga distribution lines. Patuloy din naman itong kinukumpuni, inaayos ng Ficelco. At pinapalitan yung mga kailangan na talagang palitan. Katulad ng mga kagamitan sa linya. For example, ang insulator na yan, na kailangan kapag nagkaroon na yan ng crack, papalitan na talaga yan. Kasi yan pa ang magiging dahilan ng power interruption in the future kung hindi yan papalitan. you baby are so sexy. You baby Sip nga muna ako ng coffee. Oy, thank you pala sa coffee. PBM Sunny Francis. you are so nice. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby you are so nice. At kumustahin nga natin, mga ka-Radio Oragon, kumustahin natin ang ito pang isang nakaka-stress sa atin. Yung presyong petrolyo, produktong petrolyo. 'Di ba last week parang may nakaambang pagtataas na naman. Oil price hike. 4 pesos yata ang per liter. Sige nga, big time fuel price hike na makikita na ngayon. Next week, April 23, nung 23 pa to, 24 kahapon, Sabado pa to. So, ngayong Lunes, posible na tumaas na ito.
Prices of fuel products are expected to increase big time. Ngayong week na ito, Unioil Petroleum Philippines said on Saturday. Ano ba? According to its forecast, diesel price may go up by 3.90 pesos to 4.10 per liter. 4 mahigit. While gasoline price may increase by 3 pesos to 3.20 per liter from April 26 to May 2. Are so sexy, baby, you are so nice. Pagkatapos po ng rollback 2 weeks ago, oil companies raised last week the per liter price of gasoline by 0.45 pesos, kerosene by 0.45 pesos, and diesel by 1.70. This brought the year-to-date adjustment to stand a total net increase of 15.45 pesos per liter for gasoline and 27.35 for diesel and 21.55 for kerosene. Ako, lagi na lang ganito. May rollback. May rollback. Magkano lang? Pero kung tataas, dinodoble. Kaya alam nyo, mga kaisla, kapag kumarga kayo sa inyong mga sasakyan, especially sa mga auto, sa mga car, pag kumarga kayo dyan ng 2,000, ilang litro na lang yan. Yung dating full tank ninyo, mga 3,000 lamang, ngayon mahigit na. Kung yung dati ninyong kinukonsumo ay umaabot lamang ng 6,000 sa isang buwan, ngayon aabutin na kayo ng 8,000. Ganun 8,000 to 9,000. Kasi ang 1,000 pesos or 2,000 pesos ngayon sa isang linggo, hindi na nagkahalos, hindi na magkakasya kahit tipirin nyo pa. Kapag po tricycle ang ginagamit natin, magkaiba po yan ng konsumo, yung tricycle natin sa car, sa auto. Sa mga malalaking sasakyan. Kaya mas tipid-tipid magmotor, mag-tricy na lamang. Ganito kataas ang litro ng gasolina. Pero alam niyo po mga kaisla, ang suweko dito sa Catanduanes, kung napapansin ninyo, ilang beses na tayo nagkaroon ng price hike sa produktong petrolyo, sa diesel. Halos ilang taon na po itong tumataas ng tumataas, tapos bumababa ng kakaunti, tumataas ng grabe kung ilang beses. Halos taon-taon ganun ang nangyayari. Every sa tuwing papasok na itong December, sa tuwing papasok na itong Kapaskuhan, ganyan na sila, magtataasan na naman yan. Unpredictable pati yan, mga karadyo Orago, ng pagtaas ng produktong petrolyo. Pero alam nyo ba, since 2005 pa dito ang suweko sa Catanduanes, ni minsan po hindi pa po kami nakapagtaas ng rate sa kuryente. Hindi pa po kami nagdagdag singil sa Fiselco. Iyan po ang obserbahan ninyo. Lahat po nagtaasan na, lahat ng bilihin nagtaasan na. O ito nga pong si Fiselco, nakapagtaas na sila, tumaas na ang kanilang tumaas na ang kanilang rate. Lahat, residential, commercial, business, 'di ba po nagtaas na? Pero ang suweko po ay hindi pa po nagtaas. Nagtaas ng singil sa kuryente sa Fiselco or sa inyong lahat since 2005 pa po. Kahit nga po ganito, yung presyuhan ng diesel ay napakataas. Pero ang rate po ng suweko sa inyo, ganun pa rin, dati pa rin. At alam niyo po ba na ang nag-a-aproba niyan ng rate ng kuryente natin kung tayo ay magdadagdag? For example lamang ito, hindi naman po ang suweko or ang Fiselco. Ang nag-a-aproba po niyan ay ang Energy Regulatory Commission or tinatawag
na ERC at hindi po ang Sueco at Fiselco. So sila po ang may jurisdiction niyan, ang ERC, sa pagtaas po ng rate. are so sexy, baby, you are so nice. Touch me, my baby, love me, it's easy. Kiss me, my darling, I'm ready to love you. Touch me, my baby, I'm looking for sexy. At sa balitang COVID-19 naman po, naalala niyo po ba nung last week nagpahayag na ng mensahe ang presidente ng Pilipinas, si PRRD, patungkol po dito sa EX variant na naman na ito na meron na daw nito sa ibang bansa. Ang Pilipinas po ang hindi pa napapasok. Kaya po pinag-iingat pa rin tayo at yung standard health protocol, kailangan po sundin natin yan. Parang after election yata, basta ngayong 2022, mga ka-Radio Oragon, na may pangangamba na talagang tataas ang kaso ng coronavirus. Baby, are so sexy, At baby. according to the research, sa Norway po ito kinandak, ginawa. Ang study na po na ito, na-interview ang 111 out of 117 guests from a party. Party goers ito, mga ka-Radio Oragon. Nung November 26, 2021, which had an Omicron variant outbreak, ito po yung naging resulta at ito daw po yung mga naramdaman ng mga party goers na ito. Ako, dito pa naman sa atin, usong-uso yung mga fiestahan ngayon. Level 1 lamang tayo at may freedom tayo para makipag-baile, makipagsayawan, makifiesta, etc. etc. Kahit nga po magsumunod pa tayo sa protocol at may mga gatherings na nagaganap din. So, ito po ang inyong mararamdaman kapag nagkaroon kayo ng Omicron variant. Kadalasan daw po nito, according to the study, party goers po ang nahahawaan ng Omicron variant. Sino po ba yung mga party goers? Iyan po yung mga mahilig sa nightlife, iyan po yung mga mahilig sa mga gatherings, iyan po yung mga mahilig na, makipagsayawan, mag-attend ng kung ano-anong mga selebrasyon. So sexy, cute, baby. Una po ang mararamdaman kung kayo po ay may Omicron na variant, pag-ubo. Pangalawa, runny nose. So sexy, cute, baby. Pangatlo, fatigue. Ang fatigue po, iyan yung parang akala mo pagod na pagod kayo, merong mga masasakit sa inyong katawan, at sore throat. Love me, it's easy Headache, pag sakit ng ulo, to love. at muscle pain. 'Di ba po, sumasakit ang ating mga kasuan kapag meron tayong trangkaso, parang trangkaso din ito. At meron tayong fever. Sneezing. Yan po yung 8 nararamdaman kapag po tinamaan tayo ng Omicron variant. Kaya mag-ingat-ingat po tayo dahil sa mga panahong ito, Abril, Mayo, simula pa nung Marso, marami na po ang mga kaganapan dito sa atin, sa isla. At sana naman po sumunod tayo sa standard health protocol at para hindi tayo mahawaan ng Omicron variant na ito. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. You At sa balitang lokal naman po dito sa atin sa Catanduanes, sa Municipality of Pandan, tapos na po palang gawain yung bago at simple ngunit engrandeng bagong temporary isolation facility. Noong April 21 pa po ito sa Seashore Park sa pangunguna
ni na RPMO Kalahi CIDSS, Binibining Ella P.S. Corel, and Mayor Ernesto Olog C. Tabligan II at opisyalis ng mga barangay at empleyado ng LGU Panday. Balitang regional mga ka-Radio Oragon. Makinig po kayong mabuti dahil marami po sa atin dito ang kumukuha ng civil service exam. CSE examinee na huling pumuslit ng test booklet. Yung nag-exam daw po ng civil service examination ay nahuling pumuslit ng test booklet. Yung test booklet to ay siguro nadala ito, idadalhin ito palabas. Bawal po yun, pinagbabawal po yun ng Civil Service Commission. Kapag po nag-take tayo ng exam, ng Civil Service exam, bawal pong dalhin ang test booklet na yan palabas. Sa incident report na natanggap ni CSC Commissioner Eileen Lizada, may ilang litrato rin sa deleted photos na nakita sa kinumpis kang cellphone ng examinee. Pinablatter na ang examinee at nakikipagtulungan ang CSC sa Philippine National Police. Sa ilalim ng Section 5 of RA 9416 ay anti-cheating law, mahigpit na pinagbabawal ang hindi otorisadong pagkuha ng examination material. Tandaan nyo yan po mga kaisla, bawal na bawal po ang magpuslit or kumuha ng test booklet. Kung kayo po ay nakapag-take ng civil service examination, yung test booklet, wag nyo pong kunin yan palabas or dalhin yan palabas. Bawal po yan. Kung hindi po kayo ang authorized person para kumuha niyan or magdala niyan palabas. At sakaling mapatunayang lumabag, hindi napapayagan ang examinee na kumuha ng CSC exam. May kulong na hanggang 12 taon at multang di lalagpas sa 50,000 pesos. Yan po ay nakalap natin sa PIA Albay. At sa balitang lokal, ang Bureau of Fire Protection San Andres, Catanduanes. Pangunguna po ito ni Sir Dennis Tadoy. Nagkaroon po ng cleaning operations ang BFP San Andres. Nilinisan po nila ang canvas bins. Naggagamitin po ito sa eleksyon sa May 9. Siguro dito sa atin, sa 11 munisipyo sa Catanduanes, kailangan din na gawin ito, na linisin din ang mga canvas bin na ito. Ganito po ang ginawa ng BFP San Andres. Tulungan po nila ang Municipal Treasurer's Office through the Office of the Municipal Mayor. Good morning pala kay Mayor Peter Boste Cua ng San Andres. To clean the canvas bins which will be used in the upcoming national and local elections 2022 in the area of responsibility. Talagang hinahanda na mga ka-Radio Oragon, hinahanda na talaga nila ang eleksyon na ito kasi malapit na. Ilang days na lang ba tayo meron? Pangangampanya hanggang kailan ba? Meron ba 13 days na lamang ba?
National Bureau of Investigation, nag-release po sila ng press statement noong April 2022. Naaresto po ng NBI ang isang illegal recruiter. You baby are so sexy. Nasa kote po ito sa NAIA. You baby are so sexy. NBI officer in charge, OIC Director Distort, identified the subject as Jonalyn Bueno E. Dacayo. You baby are so. Director Distort said that on April 10, 2022, subject Bueno was about to depart for Singapore. Papunta daw sa Singapore ito ang suspect. Via Cebu Pacific flight number 5J803. However, immigration officers intercepted her after she was suspected of transporting with 2 other passengers illegally recruited to work abroad. Subject Bueno was turned over to the NBI IAID for further investigation. Anong pala ito mga ka-Radio Oragon? Meron at meron pa rin talagang illegal recruiter ano. At mga ka-Radio Oragon, kung kayo po ay may mga Facebook account at may nabasa kayong merong inanunsyo ito sa publiko na merong nawawalang motor, Euro 125, Daan Hari Black Body Blue Sticker, MB File 1801 0000172901. You baby Nakuha na po itong motorsiklo na ito na nawawala. are so sexy. Baby, you are so nice. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. At ang Virac Municipal Police Station, under the leadership of Police Major Robert Kevin T. Caparoso, ang COP, Baby, I'm looking. kasama ang the personnel from Catanduanes Provincial Crime Laboratory Office, conducted one-day symposium on mental health awareness dubbed as Take a Minute, Change a Life to KK members from barangays of Magnesia del Norte, Magnesia del Sur, Marilima, Batag, and Casoocan on April 23, 2022, held at Magnesia Elementary School, Magnesia del Norte, Virac. Activity coincides with the Duterte Legacy Caravan participated by the local government of Virac through Municipal Health Office, Municipal Agriculture Office, and Department of Information and Communication Technology. You baby Alam nyo mga ka-Radio Oragon, napaka-importante ng mental health na ito sa atin. fine. Kung inyo pong naaalala, hindi lamang ho dito sa Catanduanes nangyayari itong mga naganap na mga pagpatay sa kanilang sarili. Suicide. Yung iba attempted. Yung iba talagang natuluyan. Dito sa atin sa Catanduanes, ilang beses na itong nangyari. Maging sa walang pinipiling edad ito eh. Kahit nga po may mga edad na rin ay nakakapag-isip pa rin ng mga ganitong kaganapan. Kaya napaka-importante po sa atin itong tinatawag na mental health. Sana nga po itong lahat na barangay dito sa atin sa Virac or dito sa atin sa Catanduanes ay magkaroon ng mga ganitong programa, ganitong activities para at least kung meron man, for example sa isang barangay merong isa at napukawan ang kanyang damdamin or ang kanyang isip ay hindi na makakagawa pa ng ganitong mga bagay. Kasi ang naging epekto ang naging epekto ang pandemyang ito sa atin. Naturalmente, marami ang nawalan ng trabaho, yung mga bata naman hindi na nakapag school. Baby are so Ayun
pa lamang, meron silang face-to-face, kaya yung iba, grabe ang kasiyahan. Doon sa mga araw or sa taon na halos sa ilang taon tayong naburo sa bahay, maraming problema, nag-struggle, ganun po talaga. Merong ibang hindi na kinakaya, nakakapag-isip ng ganyan. Kaya napakagandang programang ito, ang mental health na ito para sa atin, sa lahat dito sa atin sa Catanduanes, sa lahat na barangay. At kahapon po nagkaroon ng indignation rally. Kahapon ng hapon dyan po sa Viraca Town Plaza in connection with the 49th founding anniversary of the National Democratic Front. Nagpulong-pulong naman ang mga junk shop owners ng bayan ng Virac upang magkaroon ng intervention at maiwasan ang nakawan ng mga steel bars, baterya ng mga sasakyan at maging ibang mga kagamitan na maaari nilang bilhin na idinadala sa kanilang mga junk shop. Ito ay inisyatibo ng Viraca Municipal Police Station upang maging kaagapay at katuwang ang mga stakeholders sa pagpapanatili ng kaayusan at katahimikan ng ating bayan. Ayan mga ka-Radio Oragon, ito rin isang programa na napakaganda. Itong pagpupulong na ito ng mga junk shop owner. Kasi yung mga bakal, mga steel bars na ninanakaw, for example kung saan merong nakatambak, meron talaga sa atin dito na mga iilan din na ganyan ang ginagawa. Pero mga ka-Radio Oragon, tayo po'y mag-ingat. Bantayan natin ng mabuti yung ating mga kagamitan para hindi tayo manakawan. Napakamahal po ngayon ang steel bars. Parang ang 10mm ay nasa 234 na. Ang isa, dating 170 po yan. 'Di ba? If I am not mistaken. So napakamahal na ng steel bar. Tapos kapag binenta yan sa junk shop, halos magkakano lang yan. Magkano ba ang per kilo ng bakal? 5 piso ba o 2 piso? Depende po yan sa junk shop. So, murang-mura. You baby are so fine. Kahit pala mga baterya sa sasakyan, nananakaw din. Kaya mga ka-Radio Oragon, bantayan ninyo ang inyong mga sasakyan. Are so sexy. Pero nariyan pa rin ang MPS Virac para tayo tulungan sa mga ganyang problema. Good morning pala sa ating mga kapulisan dyan sa Virac Public Market na patuloy tayong binabantayan. Balitang regional naman, mag-ama nalunod sa Rawis, Legazpi City. Idineklara nga dead on arrival ang lalaking nalunod sa Rawis, Legazpi City kahapon habang iligtas naman ang 11 anyos nitong anak na babae. Ayon kay Mayor Divina Bugarin, dakong alas 11 raw nang marinig ng empleyado nila sa bakery na may sumisigaw at humihingi ng tulong. Nakaharap kasi sa dagat ang bakery nila sa Puruksik sa Rawis, Legazpi City. Agad raw na responde ang panadero nilang si Alex Mirabel at nasagip ang batang babae. Pero hindi nito nakuha ang tatay dahil bumitaw ito dala ng malakas na alon. Pero nakuha rin ito at nakita niya pag nire-revive pa. Nakita niyang nire-revive pa. Naman sa Coast Guard Albay, isinugod nila ang lalaki sa Albay Doctors Hospital. So balit idineklara nga dead on arrival kaninang 11 na kahapon nito, 26 ng umaga. Initial pa lamang raw ang detalyeng hawak nila at inaalam pa kung paano ang nangyaring incident.
alkalde ng Rapu-Rapu Albay at isang PWD parehong nagsasabi na sinaktan ang bawat isa. Ako, patungkol ito mga ka-Radio Oragon sa election. Makinig po kayo ha. Kasi dito sa atin, marami ang nagkakabit pa hanggang sa ngayon ng mga tarpaulin, di ba po? So, huwag kayong makipag-away. Habang papalapit ang halalan ay mas lalong umiinit ang laban para sa lokal na posisyon sa lalawigan ng Albay. Sa islang bayan ng Rapu-Rapu Albay, isang insidente ng panununtok ang inreklamo ng dalawang taga-suporta ng Team Rosal. Si Legazpi Mayor Noel Rosal ay tumatakbo sa pagkagobernador ng Albay at kalaban niya si incumbent Governor Al Francis Bichara. Ayon sa Blatter Report, nagkakabit raw ng tarpaulin ng Team Rosal ang 40 anyos na si Roy Bercasio, isang person with disability na mangingisda kasama si Amando de la Cruz, 32 years old, parehong residente ng poblasyon Rapu-Rapu, alas 6:30 ng umaga nitong Abril 23. Bigla raw silang nilapitan ni Rapu-Rapu Mayor Ronald Galicia at sinabihan, "Dai magparahiro, ikapalan ang nagpaparatangkas kan tarpaulin mi. Huwag kang masyadong magalaw, ikaw pala ang nagtatanggal ng mga tarpaulin namin." Tinanong daw ni Bercasio ang alkalde kung sino ang nagsabi nito at pinangalanan ang isang Hener Ecleo Jr. na nakatira malapit sa lugar. Umalis si Bercasio para puntahan si Ecleo upang alamin kung totoo nga ito. Pero sinundan raw siya ni Mayor Galicia at sinuntok siya habang nakatalikod papasok sa bahay ni Ecleo at nagsabing, "Pirelay ka na nga ni..." Nakita raw ito mismo sa Barangay Kagawad ni Barangay Kagawad Crescencia Ecleo na siyang sumuway sa komosyon. Nagkasagutan pa raw sila at humantong sa pagpalo ni Bercasio sa kanya ng gun tacker. May medical certificate din na ipinost ang alkalde dahil sa kanyang tinamong pasa dahil sa insidente. Silang dalawa meron ng medical certificate. Nako, po tayong masyadong poderoso, mga ka-Radio Oragon. Ano, ang ating mga sinusuportahang mga kandidato or maging tayo ay kandidato rin. Huwag tayong magbuhat ng inyong kamao. Huwag niyong buhatin ang inyong kamao. Hayaan nyo na yan sa May 9. Hayaan nyo na ang judgment day ninyo sa May 9. Walang halaga kung tayo ay mga makikipag-away. Meron nga tayo nga medyo nababasa dyan, ano. Meron tayong nababasa sa Facebook. Grabing awayan. Awayan sa presidente. Dito sa atin sa lokal, huwag naman sana pong mangyari. Pero alam mo na balita nung nakaraang linggo na merong namumulit pala ng mga tarpaulin. Ang sabi naman ng gobernador ng Catanduanes, there's no such thing as vote buying. Ito ang binigyang diin ni re-electionist Governor Joseph Buboy Cua sa isinagawang debate kamakailan lamang dyan sa Catanduanes Symposium ba ito, mga ka-Radio Oragon? Catanduanes State University. Ang sabi po ni Governor Joseph Cua, walang nangyayaring vote buying sa Catanduanes. Ito ay matapos tanungin ng isa sa mga panelist kung ano ang kanyang plano para makiisa sa pagtapos ng kultura ng vote buying sa probinsya. Sagot ni Cua, wala namang vote buying. Gratifikasyon lamang aniya ang ibinibigay ng mga kandidato, subalit ang kagustuhan pa rin ng mga botante ang masusunod. There's no such thing as vote buying. Para sa kanya, igwang gataong gratifikasyon sa mga kandidato pero pigabutohan kan tawo kung ano ang nasa puso ninda. Kaya for me, there's no vote buying happening in Catanduanes.
kaya tayo mga ka-Radio Oragon? Kailan kaya bababa ang kilo ng bigas? Kung yung gasolina nga mga ka-Radio Oragon, patuloy ang pagtaas. Paano na lang kaya itong bigas natin? Magtanim po tayo, magtanim po kayo. Kung kaya pa naman, ang bigas ay hindi na binibili. Gagastos ka rin sa pagpapatanim, sa pag-ani, sa pagtanim, gagastos ka rin po. Bibili ka ng abono, magbabayad ka doon sa magtatanim. Mabuti na lamang at may libreng arado itong LGU Virac sa pamumuno ito ni Mayor Sinforoso Pusoy Sarmiento. Alam niyo po, ang libreng arado na yan, napakalaking ginhawa na yan. Kasi kung magbabayad kayo, siguro mga 700 pesos yan per day kung magpapaarado kayo. Ipapaarado ninyo ang inyong lupain para mataniman po ng mais or mataniman ng palay. Sa 2 araw or 3 araw, I don't know kung ilang araw yan na kailangan na araduhin. Depende yan kung ilang hektarya, kung ano ang sukat ng land area ng inyong lupain. Mga ka-Radio Oragon, kung aabutin yan ng 5 araw ang pagpaarado, nakaipon kayo ng 700 per day. Nakasave kayo ng 700 per day. Kasi may libreng arado ang LGU Virac. Iyan na sa ating mga magtatanim. So malaking tipid na po yan. Nalibre tayo dyan, yung magtatanim, yung mag-harvest niyan, yung abono, yung pangsumpit, etc. nagagastusin. After ilang months, bigas na po yan or mais na po yan. Pero po, sabi ni BBM, assures lowest possible price of rice at 20 pesos per kilo. In his first year in Malacanang. Pag nanalo daw siya. Hopefully, mangyari ito mga ka-Radio Oragon na maging 20 pesos na lamang ang bigas. Sobrang mahal na ngayon ng produktong petrolyo. Paano kaya natin ito maaabot ang goal na ito na 20 pesos per kilong bigas? 20 pesos per kilo ba yan? Anong klaseng bigas kaya yan? Pakasarap pa naman ng peacock kahit mahal. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby you are so nice. Touch me my baby, love me easy. Kiss me my darling, I'm ready to love you. Touch me my baby, I'm looking for sexy nights. At sa atin po palang mga motorista, paalala lamang po sa kalsada mag-ingat-ingat po kayo lalo na ngayong maulan. At eto na naman mga ka-Radio Oragon, darating na ang ating mga kapiestahan. Happy Fiesta pala sa Barangay Paltais Mall. Sa 29, malapit-lapit na. Yung maghahanda, magpapakain yan. Yung hindi maghahanda, ay hindi magpapakain yan. Pero parehas din yan. Lilipas din yan. Yung mga naghahanda at maghahanda at walang handa. After that, lumipas na ang fiesta. Yung mga hindi maghahanda, librido kayo. May masisave kayo. Alam nyo mga ka-Radio Oragon, kapag pinag-uusapan ang mga fiesta-fiesta, hindi katulad noon na meron kang 5,000 pesos, pwede ka nang maghanda. Marami ka nang mapapakain na mga guest, na mga bisita ninyo. Pero ngayon, 20 to 30,000. Kapag naghanda ka ng 10,000 lang ang pera mo, naku, kulang yan. Kasi ngayon,
20,000 dapat ang pera mo sa bulsa. Tipid na yan. Oh. Kailangan may 30,000 ka kung maghahanda ka sa fiesta. Why? Sa kilo pa lang ng karne ngayon, napakamahal na. 300 to 350 pesos. Plus yung kilo pa ng karneng kalabao. Yung mga rekado, napakamahal na rin. Oh, sa 350, 3,500 na, 10 kilo lang yan. Kulang yan. Kailangan, meron kayong almost 50 kilos na ihahanda. Kasi marami talagang makikipag-fiesta ngayon. Biruin mo, ilang taon din tayong hindi nakapag-fiesta, ano? So, masyado talagang magastos pag dumarating ang ka-fiesta. Pero doon sa maraming pera at maghahanda, ay ang 30,000 kayang-kaya. Pero doon sa walang handa, wag na kayong maghanda. Diba? Makakatipid kayo ng 30,000. Pero pinagbabawal ba ngayon na maghanda ang mga residente ng barangay? Kung may fiesta, wala namang ipinagbabawal, di ba? Bawal lamang po ngayon uminom ng alak. Dahil banded po yan. Liquor ban ngayon mga ka-Radio Horagon hanggang sa election yan, sa araw ng eleksyon. So bawal pong uminom ng alak, makipag-inuman ng alak, pero pwede yatang maghanda ng karne sa fiesta. Naman at ingat-ingat kayo kapag sa isang lugar, sa isang barangay, merong fiestahan. Huwag na kayong pumunta mga ka-Radio Oragon kung magpapaabot kayo ng hating gabi or ng sobrang gabing-gabi na talaga or ng umaga. Dahil hindi maiiwasan yan, may mga lasing pa rin dyan. At kapag kayo'y natapat doon sa lasing na pumipilit mag-drive ng kanilang sasakyan, ng kanilang motor o tricycle o kahit anumang klaseng sasakyan yan, nako. Kaya na naman tayo sa mga aksidente. Kaya laging alerto itong Philippine Red Cross, MDRRMO Virac, ano po, kapag ganyang may mga kafiestahan, may mga celebration, laging mga alerto yan. Ang mga ospital natin, lagi ring mga alerto. Dahil anticipated na nila yan na kapag ganyang maraming celebration, kafiestahan, may mga insidente. May mga aksidenteng nangyayari sa kalsada. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. At inabot na po tayo ng oras ng ating pamamahay. Hanggang sa muli po. Ang inyong lingkod, si Suweko Catanduanes, si spokesperson Miss Lawrence Rojas. Bato-bato sa langit, ang tamanay wag magalit, ang pikon po ay laging may tinatago yan. In the service of Catanduanon, Diyos lamang po ang aking kalakasan. God bless Catanduanes and keep safe everyone.